3/4 cup condensed milk, 2 large eggs, then i-mix na natin. So ayaw lang siya i-mix kay mag-crystallize siya. Pag mag-start na siya brown like this, i-tilt lang para dili kayo siya, para mag-spread ang sugar. So nag-start na siya. So ibutang na nato tong cassava mixture diri sa taas sa atong caramelized na sugar. So mag-cover ko og foil. So ako siyang steam. Ito lang ibutang kung nagasugod na boil ang tubig. Slowly siya init.